Marenal daw po mga tugang, welcome po sa ika-28 edisyon kan programang Pag-urulayan ta po. Bago po ang gabos, maot ko po kamong pasalamatan sa padagos po nindong suporta. Asin pagsuporta, nakabali po ang pagkantabay sa kuya pong programa. Labi na pong 18,000 na views ang nakaagi niya to pong episode kung saan i-feature ta po ang Pili Park Cafe dyan po sa Uptown, Carolina. Asin ang istorya po kan mga LGBT na may kinaraman po sa obserbasyon nato kang Pride Month o ang bulan kang Hunyo. Labi naman pong 46,000 views ang satuyang episode 26 kung saan tapok po ang istorya kang pagkamundag kan sa pong namumutan na Naga City sabay po kan charter anniversary kang Naga. Asin labi naman pong 62,000 views po ang episode 25 kan programa kung saan inikot po dyan ang Jesse M. Robredo Museum. Dagos-dagos po ang paglaugman kan mga advertisements o commercials sa satuya pong YouTube channel. Salamat pong maray sa indong pag-suporta asin pagtangkilik. Pakiulay ito sana po don't skip ads. Hulita ang maguguno nato pong income, kumbaga gigibon ta pong pundo para makatabang sa mga tugang natong nagikahos. And yan po sa pagiman ka na pagpasalamat man giraray sa Indo kasi kung bako po sa Indo dahito man po maabot ang araw kaning estado. Mawag po ako sa positibong feedback hali po sa mga kababayan ta, sa mga suggestion na talagang nakakatabang para po mas ma-improve sa ito pong programa. And tangari pong makapaghatod kita nin mga napapanahon ng mga istorya. Meron mga tugang, nadadangog po kita liwat sa 89.5 radyo natin sa pamamayo po ni Station Manager Mape Mariscal and Siriman sa 105.5 Bicol Idol FM Naga sa panginat po ni Idol Bong Villacruz. Mga tugang, kanakaagi pong bulan, June 24, nabigla po ang bilog na nasyon sa biglang pagtalikod sa kinaban kan sa pong dating presidente, si Benigno Noynoy Aquino III. 5 taon po yan makalis ang pagtatapos kan sa pong termino. Ang kausa po kan sayang paggagadaan, sigon sa opisyal na pahayag ang pamilya ni Pinoy, iyo po ang renal disease secondary to diabetes. Ang renal disease po o ang nephropathy, sarap pong helang kamatian sa kidney. Sarap po ang helang sa bato sa mga talagang common na kamatian bako sa nadigdi po sa Pilipinas kundi sa bilog na kinaban. Tangali pong mas maintindihan nato ang bagay na ini, ano ang mga kausa, ano ang mga senyales na dapat kita magpasiring sa doktor, kung ano ang nagigibong tabang kan pagdialysis, asin kung ano man ang pwedeng gibuhon tangarig maiwasan po ang siring na kamatian. Dalalan tapuan sa kuyang pagkipag-ulay ki Dr. Josephine Bonos Baroma. Si Dr. Bonos po graduate sa Fatima University. Nagtapos kan sayang internal medicine sa Jose Reyes Memorial Medical Center asin kan sa iyang specialization and fellowship sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Marenal daw po, Dr. Nagpapasalamat din po ako, sir, sa pag-imbita ninyo sa mo para sa kuya para makatabang na ma-share kumbaga yung kaaraman or informasyon manungod sa kidney disease na sa ngunyan po tinutur na sa 9th cause na siya ng mortality or death sa Pilipinas po. So talagang medyo kumbaga recently lang medyo na overshadow siya because of the rise nung sa COVID-19, yung sa pandemic. Pero yaon siya, nag-exist talaga siya and saro siya sa mga burden sa health sa nation ta as well as sa nation worldwide po. Usa ba yun po, Doc, proportional sabihin nagpaparadakol ang mga dialysis centers, arog man kani naglalala ang problema sa may mga kidney. Paano po ni Doc na po ining mga problema sa kidney? Okay. So, ang kidney disease talaga, basically, ang complication siya ng chronic diseases na nag-exist sa ngunyan. Number 1, cause pa din ng kidney disease worldwide, diabetes. So, number 2,
hypertension. Yan ang top 2 causes ng kidney disease. So, if i-analyze ta, mabalik kita duman pa din sa it all boils down duman sa lifestyle changes. Yung yan, baga po, mga pagkaka, or sa dietary and lifestyle kang mga tao sa ngunyan. Mga pagkaka, nasanay na kita sa fast food, sa busy kasi ang buhay, sanay kita ang fast food, mga ano yan. So, ano pa, at the same time, siguro dahil mas nag-advance na din yung medicine, yung healthcare, so ang mga, napoprolong din yung life ng mga tao, kaya yung mga diabetic, hypertensive, kung na-maintain sila on medications, naghahalo yung buhay nila. So, naghihiling ta duman ng mga chronic complications na pinatawag. Complications ng mga diseases na nag-exist for a long time. Okay? Like yung diabetes and hypertension. May edad po ba yan ni Doc? May specific na age bracket na tinatamaan kang kidney problem or a certain age siya? All ages nangyayari yan. Pero as of now, ang nasa range ng mga 60s, 70s ang duman ang majority. Okay? Kasi yun nga, duman nagluluwas ito mga chronic diseases na tinatawag. Diabetes, hypertension, yung duman. Pero it also happens in the young, which is mas ano po baga, parang mas devastating sa tuya. Pag nangyari yan sa very young, there are youngest patient may 16, 17, araw yan. May even younger sa pediac, may mga 40 years old who goes into dialysis at that young age. Pero majority pa rin yan duman sa age bracket na 60s, 70s, 50s kasi nga sila itong mga underwent ng mga who are suffering from other diseases na long time na kumbaga. Ano po ang hiling ta kani? Sa'yo po dapat mapun ang garo prevention aspect. Yes. Duman talaga po yan mapuun dapat sa prevention. Yun ang ini-emphasize sa ngunyan is preventing kidney diseases. So, duman na malaw ito pong sa diet, especially sa children. Nagpupuon yan kasi sana yung mga kids bagangon yan, harong lang. Tapos, junk food. Yan. Tapos, sa mga teenagers or sa mga students naman, sa school, fast food. Okay. So, sa diet, sa lifestyle, sedentary, mayong exercise. Okay? Tapos, pag medyo sa aging population naman, yung sa medications, minsan, nagkakaiwa kitang may mga dapat maintenance na medications, but they don't comply. Minsan, napabayaan yung mga medications for diabetes, for hypertension, to the point na dahil sila nako-control. So, if they are uncontrolled, doon mo na nagsisetting yung mga complications sa heart, sa lungs, sa kidneys, sa mga complications kung nagiging non-compliant sila. Other cases naman, they resort to mga food supplements, herbal supplements, dahil natigiinom si mga talagang bulong na dapat. So, napapabayaan si talagang sakit, yun ang nagli-lead sa complications such as kidney disease. Okay? So, education siguro kasi very important yung screening kasi sabi ko nga, maski mayang ang sa campaign ni, maski mayo kang namamatayan, at least magpa-urinalysis kasi simple urinalysis na si-screen mi duman kung may problem sa kidneys. Okay? Tapos, blood pressure, ba-take mo blood pressure or blood sugar once or twice a year para mahiling lang, maski may namamatayan. And most especially, duman sa may mga history sa family. Kasi family ta may history ng hypertension, diabetes, mas maray na mas mapakitang nararamdaman, magpa-screen, magpa-check man once in a while, once a year, every 6 months, para at an early stage, makakatch ta kung iba ng problema, mahiling na. Kasi kami po, in our experience, late na nagduduman sa mo si patients. Na kaming ma-offer na ibang option, but dialysis na lang. Creatinine nila nag-aabot sa 1,000 plus, 2,000 plus, younger pa yan, mga 20s and all. Sa kami na lang nahiling, na kaming ibang option, but dialysis. Oo. While kung earlier pa sana nahiling mo siya, nakaduman siya sa mo, na kung sa staging din po kasi yan, kung at an earlier stage, natatabangan tang ma-delay. Kasi duman ang is delay ang progression sana, para da itulos mag-abot naman sa point na end stage na nakitang option, dialysis or transplantation. Kasi I would like to emphasize din, sir, na ang kidney disease at an early stage, siyang kadalasan, 90% most of the time, sindang symptom, sindang namamatayan. Sa
Saka na lang, pag later na, ang most obvious na ano, nababahala ang patients pag nagmamanas. And not all patients present with edema. Ang iba naman manas. Common lang yun sa mga diabetic or mga younger population, nagmamanas. Pag nahiling nila, saka sila napipiritan. Pero ang iba yung symptoms talaga. Saka na lang, pag sobra na ang anemia, medyo hinihingal, madaling mapagal, namumutla, saka nagduduman sa doktor. And nahiling medyo late na stage. So, important yung screening masimay na mamatayan para earlier pa lang makatch na matabangan tasinda. So at least doc, once a year or Opo. twice a year ang examination sa lalo na sa urine sa Opo. Doc, para sa layman sa mga nagdadalang mo diyan daiman sa medical, ano ang function kang kidney sa hawak ta? Okay. Ang tao? So, ang kidneys we have two kidneys. Ano po? Ang kidneys yan, left and right. Pag-describe siya, parang bean-shaped siya. So, ang dugo po, tapos ang blood nag-iikot siya dyan sa kidneys kasi para siyang filter, kumbaga, sinasala niya ang dugo okay? Nililinisan niya ang dugo para matanggal ang mga toxins, nag-accumulate kasi ang kinakakanta, or gabos na naglalaog sa tuya, may waste products na na-form. Siya yan ang purpose ng kidneys, pinifilter niya. So, ang mga ati, mga dumi, iluluwas yan sa pamamagitan ng ihi. Okay, kaibanan yan kaihi. Ang ihi water, and it contains mga waste products from the body, mga certain electrolytes na dapat i-eliminate. Yan. Okay? Saro lang yan sa function. May function pa po kita, itong binabalansin niya ang tubig sa hawak ta. Okay, so, normally, pag mag-inom kitang dakol na tubig, maihi kitang dakol. Okay, mahiling mo, tapos clear ang urine mo, ibig sabihin, okay ang hydration, enough sapat ang tubig. Ngayon naman, kung di ka nag-inom tubig, pugol ka, kulang ang intake mo ng tubig, ang kidneys ang natural response, i-conserve niya ang tubig, kaya dikit ang ihi mo. Or pag mag-ihi ka, kasi mo siya dark na maray kasi concentrated, para ma-maintain niya ang fluid sa body mo. Pero pag ang kidneys medyo nagluluya-luyanan, kaya nahiling ka nagmamanas, kasi dahil na niya nababalansin ng maray ang fluid sa body. So, saro pa sa function niya, may function din siya sa pag-control ng blood pressure. May pinoproduce siyang mga hormone na nagko-control ng blood pressure sa hawak ka. Kaya minsan ang hypertension kasi can be a sign of kidney disease, especially sa mga younger population. Hubin-hubin pa, 20 years old, 25 years old, unusual naman na mag-aralang ka mo sa BP. So, pag-arog ka yan, saro yan sa i-consider baka may problema sa kidneys. Although there are other causes din po. Okay? Tapos may saro din siyang function sa pag-control ng hemoglobin sa red blood cell production actually sa body. May pinoproduce din sa kidneys na hormone, erythropoietin, na nagtatabang sa production ng pula ng dugo sa hawak. Kaya mga pasyente sa kidneys, pansin niyo po, iba ang kulay nila. Ang putla, ang tawag kaya sallow, parang putla na yellow, kaya ng color nila. Kasi complication ng pagluya ng kidneys, anemia, kasi nagkukulang yung production ng pula ng dugo. Okay? So, saro pa sa function, pigbabalansin niya ang mga electrolytes, mga asin sa hawak ta. Potassium, calcium, phosphorus, may mga function din yan sa kidneys. Kaya pag nagproblema ang kidneys, naglalang po ang potassium, mababa ang asin, nalang po ang phosphorus, mababa ang calcium. So, dakulon ang function ng kidneys sa hawak ta. Na pag nagpalya si kidneys, dakulon ang complications na nahihiling pa sa hawak. So yan po mga tugang ang functions kan sa tuya pong kidney. Beno mga tugang, makakaibalan ta po liwat si Doc Joe para i-discuss sa to kung ano ang tabang na nagigibo kan dialysis. Para sa mga tugang natong igwaning kamatian sa bato, sigun po ki Dr. Bonus, more or less 10 na po ang dialysis centers hindi po sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Bueno, mabalik po ang programa kay bana sa iding lingkod si Kagawad Lito Del Rosario. Makalisa na po ang mga nakakapirang pagirumdom. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583
or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. So mga tugang, iyo po ni Naga City Hospital Dialysis Unit. Katuwang tapo dyan ang Nepro Synergies. Sirin po kani ang laogang pasilidad. Kay barat po si Cha Estrella Francisco kang Tarusanan. Opo, Tarusanan Kamaligan, ano po? Camarines. Camarines Sur. Pirang beses ka po nagda-dialysis niya? Dati po, 3 times a week. Ngayon po, twice na lang. Okay. Ano po na nabawasan si dialysis mo? Ano ang sabi ng doktor? Medyo okay na po dahil. May improvement. May improvement. Ano man po ang mati kang nagda-dialysis po baga? Ay, gusto po. Ang pagkatapos po na yan, maluluya. Maluluya. Pero, kinabukasan, okay na naman. Okay. Kasi rin ka po nagpuan mag-dialysis? March 13, 2018. Taano po dati ito nag-dialysis ka? Ning stress po dahil findings ako sa St. John. Stress ka. Dahil ko po na tatanggap si pagkagadan kang si aki ko. Yun na nga po itong kagraw-rawan raw-raw, kulam at barang. Ano mo ang namamati pag yan masalang ka sa dialysis po baga? Ano po si inot mong mati ka to na ang ulit ka doktor ma-dialysis ka na po? Ano po, pag emergency nila, kapag labutan din si liig ko. Yan. Tapos may yung man lang kasi na ko. Bungaw po kaya ako. May yung pagkaaram. Okay. Kaya iyo po ito sinano sa kuya kay po ma-dialysis ka. 1 minute na lang kada na nagpapump sa puso ko. Okay. Kaya emergency po ni Dr. Gombase. Okay. Elmo Gombase. Ganyan ano po ang may advice mo naman sa mga kababayan ta na ang purpose po kayo sa kuya kaning na makatabang sa information dissemination? Ano po may advice mo naman sa mga magpakaray sa lifestyle? Iyo po, kaito, pagsabihan ako dahil ako mag-noodles, dahil ako mag-soft drinks, bawal sa kuya ang mga itong mga beverages po. Dahil ako mag-inom, dahil mag-sigarilyo. Sabi ko kay doktor, gawos pong sinabi mo, mayo po man yan sa ko. Di talagang stress po. Kaya dahil sabi ka na dahil magpara-stress. Ning sabi sa ko, Congrats nanay, wala ka ng diabetes. Okay. Very good, very good. Very good. Kaya sabi sa kuya,
ning may improvement ang dialysis ko. Sa halip na 3 times, 2 times na lang po. Tiya, ano pong masasabi mo duman sa bagong desisyon ng PhilHealth Board na from 90 to 140 Pwede ko courses? naon pong pasasalamat. Dati 90 lang, unya pala 140 na. Oh. Kaya dakula pong pasalamat mi sa PhilHealth. Si Senador Ontiveros po ang nagturod po kanina, Tiya. Ay, salamat po sa Diyos. Salamat po kay Senador Ontiveros po. Ontiveros. Salamat pong maray. Senador, pig anuhan mo, dagdagan mo sa mo yung PhilHealth. Sa dialysis. Iyan po. Sige po, Tiya, at malaog ka na naman po. Panduwa mo po ning, kunya na simana, ano po? Opo, kagawa. Okay. Siinot ko pong pag-igdi, Lunes, ano po, kunya Iyo po. Bebes na aga. Sige po. Thank you so much po, Sige po. Kagawad. Apa. Sige. So kung ano po ang nagigibong tabang kang pagpapadialysis, balikan ta po si Dr. Bonus. Dok, anong point kang tao na recommend na ang medical ang mga doctors na kay po mo na magpa-dialysis. Anong kasi dipisilo po bang isipon kang tao na out of the blue mapa-dialysis na ako. Ano pa mga parameters kaya na nahihilingin doon na kayo? Opo. So, ang kidney disease, ang tawag ta ang chronic kidney disease. Ibig sabihin, kasi ang kidney disease, duwa yan, may acute kidney injury. Ibig sabihin, very recent lang yung damage sa kidneys, pwedeng brought about by dehydration, blood loss, severe infection, overwhelming infection. Ang common example is leptospirosis, na common din sa ngunyan, tatag-uran na ang infection ng leptospirosis sa komplikasyon niya, nagkakaiwa siyang damage sa kidneys. Pero kadalasan, temporary lang siya. So, nare-resolve siya with hydration or kung dahil man ang iba na nagda-dialysis for how many sessions and then pag nag-recover ang kidneys, okay na, tapos na. Pero ang tinatawag ng chronic kidney disease, yung itong kapag ang damage sa kidneys has been there for more than 3 months. Okay? Ibig sabihin, irreversible na po. Permanente na ang damage sa kidneys. So, may staging iyan na tinatawag kami. Stage 1, 2, 3, 4, base sa estimated kidney function ng kidneys. Okay? Ang estimated kidney function, kinocompute mo yan base sa edad, base sa gender, kung babae or lalaki, and base sa creatinine niya. Okay? So, pag nag-abot kita sa stage 3, maray sana duman ma-capture 3 and below. Usually, may pa yung simptomas. Pero pag na-capture ta sinda dyan, magayon ta, matatabangan ta pa sinda to delay the progression duman pag-abot sa point ng stage 5. Pag stage 4, actually, late stage 3 and stage 4, yaon na duman nagmamanifest ang mga simptomas, may nahiling na kitang padikit na manifestation sa inda. Kadalasan, nahiling, naduman na sila sa clinic. Diyan sa point na yan, yaon na ang counseling, ma-advise ta sinda na eventually, pag nag-abot kita sa point na ini ang mga options ta. Dialysis, kasi ang dialysis duwa. May hemodialysis, yung nahiling ta na nagdidili sa mga dialysis centers. Okay. Igwa din po katong peritoneal dialysis, itong sa tula. Yan, pwede mong gibuhon sa harong. O kung nasa in ka man, continuous ambulatory peritoneal dialysis. Basta may dara-dara ka po katong solutions, maski sa in, sa office, sa harong, pwede kang mag-dialyze. And of course, ining duwa po, yung dialysis, consider to lang yan as parang bridge. Kasi ang definitive ta rin talaga na treatment pag tinawag tang end-stage kidney disease or chronic kidney disease would be kidney transplantation. Okay. So, pag yan pa sa stage 4, yan ang options yung offer ta na sa patients ta. Kasi pag nag-abot kita duman sa stage 5 or end-stage kidney disease, yun na, duman na kita especially if may symptoms na, duman na kita open up regarding sa need for dialysis. Ngunyan, maski na sa stage 5, may symptoms, close monitoring, ina-advise me preparation, duman na nga mapili na siya kung anong gusto niyang options, kung hemodialysis or peritoneal dialysis. Kadalasan, sa 4 and 5 yan, ini-stress me na mas maray po ang preparado kita, kung ano ang choice niya duman, pinapagibuhan mo yung access na tinatawag. Kung sa tiyan, pinapalagan mo ng catheter. Kung hemodialysis, ito po bagang sa braso, yung fistula na tinatawag para duman na dialysis. Or kung transplant, ina-advise niyo maghanap ng donor, willing na donor para mag-donate ng kidneys niya. Okay. Tapos, habang hiyaan kita dyan sa stage na yan, monitor ta ang symptoms. Kasi those are indications. Halimbawa,
Yung manas, na-mention ko po kanina. Maski ang creatinine ni patient, nasa 400, 500, pero prominent ang manas to the point na pati sa tiyan, may tubig, sa lungs, sinihingan, may tubig. Data ma-control, even if we give diuretics, itong mga pampaihi na tinataod na, ina-advise mo na yan. Kasi pag mapabayaan, ang tinatawag mo kaya na volume or fluid overload, malalamos, may didipisilan maghango si pasyente. Nagda-dialysis na kami kaya. So, saro yan sa indication, volume or fluid overload. Na-mention ko po kanina itong potassium pag naglalangkaw. May mga tinataon kaming bulong para pampababa ng potassium temporarily. Pina-advise me, limit sa fruits, fruit juices, low potassium diet. Pero, kung di talaga nagre-respond na, saro yan sa indication. Yung hyperkalemia na tinatawag, very high potassium. Kasi ang complication kaya pwedeng sa heart, mag-irregular ang rhythm ng heart. Mag-stop ang rhythm ng heart. Okay? Ang saro pang indication yung ang tawag kaya intractable acidosis. Ang halangkawan nag-accumulate ng acid sa dugo. Pansin mo yan, makaskasan maghango si pasyente, hinihingal-hingal. Yan, indikasyon mo yan. Tapos yung mga simptomas sa pasyente like maluluya, matamlay, nagsusuka, di nagkakapan, pinituturog-turog. Iba, grabe ang pangangaton, paratil talaga siya. Those are indications. Kasi signs yun na talagang halangkawan na ang toxin sa blood niya. So yan na, mga symptoms na yun, indications to start the patient on dialysis. Opo. So, normally po ang dialysis ano ang frequency kaya? Ako nakita naman sa worst case scenario, naglampas na ang pasyente na inaccept niya na si fate niya na ma-dialysis. Ano po ang frequency every week? Ano ang pinaka-ideal man, tangarig na mag-haralawig man ang buhay niya? Okay. So, pag normal ang functioning kidneys po, kita ma yung problema. Kasi everyday, malinis ang dugo, nalilinisan ng kidneys may problema. So, itong mga dialysis patients, ideally, 3 times a week yung dialysis nila. Kasi if you imagine, sinda, 3 times a week lang nalilinisan ang blood ninda. Kung manas, 3 times a week lang nababawasan ng fluid. Kasi ang dialysis, aside from nililinis, cleanse ang blood nagtatanggal din siya ng excess fluid. So, ideally, 3 times a week. Pero, sa Philippines nga, kasi medyo magabat din, financially heavy yan sa burden sa family. Kung kinakayang 2 times, ina-allow mo 2 times a week. Pero we have to inform the patient and the family na initawad na lang po. Kasi talagang ideally, 3 times iyan. To maintain yung mas maray na quality of life sa patients. Tapos, ang sarap pang reason yan is yung kakulangan taning facilities for dialysis. Kasi dakulo ng pasyente may halos mayang mako ang slot for dialysis or itong very late at night na ma-travel pa sila from the other municipalities. Yung last shift, 4th shift, 8 p.m. nakakauli sila, mga 2 a.m. na 1 a.m. Kasi ang treatment po, it takes 4 hours. Pero hindi naman na 4 hours yan sakto. Kasi pag abot na po duman, piniprepare din yung machine. Yes. Tapos, after that naman, pagkatapos ng 4 hours na session, piniprepare ka din, minomonitor ka din, kung stable, before ka papaulin. So, it's not only 4 hours lang yung actual treatment, pero before and after, may additional time din yan. Dok, sa prevention, ano po ang mga foods na para ma-enrich yung makatabang sa pagpakaray kang kidney? Ano po yung mga kakanon na dapat na conscious ang tao na perminyang dapat ka? Okay. So, ang sa kidneys, ang number 1 na pina-advise me na iwasan i-observe would be a low protein diet. Okay? So, anong source ng protein na dapat nang iwasan? Mostly meat. Nakita mo niyan sa pagkakanta, steak, burger, and all. So, kung pwede tang maiwasan, ito iwasan. Kasi ang high protein sa diet, burden yan, load yan sa kidneys. Kasi ang kidneys ang nagpa-process kaya mga protein from our diet. So, if you can just stick with low protein diet, more of white meat, vegetables, natural na mga pagkakan, mas maray po. Iwasan ta po ang mga artificial, mga processed food. Kasi loaded with salt, loaded with mga seasoning. Stick kita naman sa mga natural food. Hindi ito kayo ng mga food supplements na hindi nga natural table food would be best kung magana man kita magkakan. Natural na lang. Kasi uso din po ngunyan mga food supplements, sila-emphasize with me, herbal supplements. Kaya na po, kung kaya naman makuha from the natural table food, duman na lang. Gulay, ano po, Yes. green leafy vegetables.
Pasalamat po kami kay Dr. Jo sa time pong ini. Difficile po maray maghanap ng mga experts sa mga araw kaning lalo na po ta na highlight ining problem sa kidney. Incidentally po kang June pa dan Doc kidney National Kidney Month And sarap pa sa naka-highlight dito ng aning pagkagadan kan sa tuyang naumutan na presidente si Pinoy because of kidney problems. So parting words tabi Dr. Jo sa mga anta. Okay po. So, regarding sa kidney disease po, ang gusto nilang i-emphasize is, sabi ta nga, duman kita focus sa prevention. Ano po? So, healthy lifestyle, healthy diet. Kung may mga sakit kita, make sure na i-comply ta ang mga bulong, sunodin ta ang mga bulong ng doktor, regular follow-up, regular consultation, para early on, parang kung may problema na mahihiling ta tulos, mas magray na maalagaan ta para day tulos mag-abot naman sa punto na malala na magda-dialysis kita. So basically, prevention pa rin po ang gusto tang i-share sa Indo na ayun ang pinakamahalaga pa din. Okay? Okay. Salamat po maray. Dr. Jo, salamat naman sa ko yung Commander-in-Chief. Mientras tanto mga tugang, maray na bareta po ang atod kang PhilHealth. Matapos pong aprobahan kang PhilHealth Board of Directors dahil pa sa nanahaloy, ang dagdag na sessions na pwedeng ma-avail kan mga pasyenteng nagda-dialysis. Maximum of 144 dialysis sessions na po ang pwedeng makover kan PhilHealth for calendar year 2021. Pasalamatan ta po igdi si Senador Risa Hontiveros na iyo po ang nagpursigi kang bagay na ini. So yan po, importante na maray na pangatamanan ta ang sa tuya pong mga salud. Bako sa na po ang COVID-19 ang sa tuyang kalaban ngunyan. Si mga dating helang, mga kamatian, yaon man po giraray. Kaya ang pag-iingat urog na sa mga kakanon at sa tuya pong lifestyle, ang pag-ehersisyo, dakulang bagay na maray. So salamat na maray po sa Indo Kabos. Siriman po kay Dr. Jo Bonus. Ang saya pong clinic makukuha dyan sa St. Louis Center, dyan po sa Kalabaan kang Mayon Avenue. Salamat po, Doktora, sa paghiras mo kan sa imong expertise. So duman po sa mga nagbe-birthday sa ngunyan, happy birthday po sa Indo Kabos. Sana sa katahawi kang problema ta sa COVID, makuha ta man po giraray ang panahon na mag-urugma, kaya banan po sa tayong mga mahal sa buhay, mga pamilya, and si mga amigo ta, si mga amiga. So mga tugang, mag-irimanan po kita liwat sa masunod na Sabado. Ini po ang sa inyong lingkod, si Kagawad Lito de Rosario, kang Siyudad Cagnaga. Igdi po sa programang Pag-urulayan ta po na sa tuya pong nakaibanan ang 89.5 radyo natin sa paagi po kang Mamut na station manager, si station manager Mape Mariscal, and si Riman kang 105.5 Bicol Idol FM sa paagi po kang Idol Lambayan, si Idol Bong Villacruz. So salamat po. Diyos maray na aldaw po sa tuya, Gabos.